Ngayon, binigyan ko ng tubig. Nilagyan ko siya ng tubig dyan. Tingnan natin mga kasinag kung maliligo siya. Sige na, busog ka naman. Ligo na. Kaya ng umaga pala mga kasinag, maaga po yung pumunta dito si Bagwis. Huli yung isang ko na sisiw. Ang ginawa ko, dinahandahan ko lang siya. Hinimas ko yung paa niya. Mabitawan niya yung manok. Tapos nung nabitawan na niya yung manok na sisiw, binigyan ko siya ng daga. Dito niya inabot yung daga sa loob ng bakuran. Dito na rin niya kinain. Kaya nabigyan ko siya po ng tubig. Ayan no. Tingnan natin kung liligo siya mga kasinag. Sige na, ligo na. Bagwis. Hi ka naman sa mga viewers natin. Tahimik si Bagwis kayo mga kasinag kasi busog na busog siya. Kung makapansin nyo, yung kanyang dibdib katatapos lang po niyang kumain. Bakit nakatulala ka? Hindi, tingnan mo. Tahimik na tahimik po si Bagwis ngayon. Kasi busog na busog siya. Ano, inanto ka pa? Hello po sa mga Burst Bagwis. Shout out po sa inyo. Sige na, ligo na. Ano daw ang kinain mo? Bagwis. Shout out pala kay Papa Job TV. Daga po ang almusalan ni Bagwis ngayon. Opo, sige na, ligo na. Opo, malaki na talaga si Bagwis. Yung partner niya mga kasinag, hindi ko na po nakikita. Hindi na po nagagawi dito. Ewan ko lang po sa lugar na pinupuntahan ni Bagwis. Kasi hindi ko naman alam kung saan naglalagay ito si Bagwis pag nawawala ito dito sa amin. Hindi ko lang alam sa lugar na pinupuntahan ito kung nandun yung partner niya. Good morning po. Good morning sa lahat ng mga viewers.
tahimik po si Bagwis ngayon. Palibhasa busog. Ayan, maliligo na talaga siya. Okay, oh. Maliligo na si Bagwis mga kasinag. Shout out po sa lahat ng mga viewers. Maliligo na po si Bagwis ngayong umaga. Opo. Sige na, ligo na. Busog na busog kasi si Bagwis mga kasinag. Ayan, ligo na siya. Neymar, ay naaga naman lang pamahawan dyan. Wala po idol, hindi pa tayo nakapag-almusal. Hindi ko pa alam mga kasinag kung ano almusalan namin. Kasi nga maaga dumating si Bagwis, siya na munang kasikaso ko. Opo. Sige, naligo lang. Titingnan mo yung kambing. Ha? Pag ganyan ang ginagawa ni Bagwis mga kasinag, yung liig niya ay yung ulo pala niya, sinishake-shake niya. Ibig sabihin, diadasik niya yung kinain niya. Ganyan po yan. Yan ang naobserbahan ko sa kanya. Ang dali mo maligo. Tapos ka na maligo. Ha? Tapos na maligo si Bagwis mga kasinag. Nagtubog lang talaga. Nagtubog lang siya. Tapos nag-inom. Yun lang. Gaya nung nakaraan, ganyan din lang ang ginawa niya mga kasinag. Tumubog din lang siya. Siguro nga idol, nilalamig pa si Bagwis kasi umaga pa eh. Subukan ulit natin mamayang tanghali. Baka sakaling maligo din siya pag mainit ng panahon. Ito ay. Ikaw, liligo ka man. Lumapit ka dito.
yan, baka ano yung kay Bagwis. O liligo ka man. Ha? Ay, Bagwis. Wag yan, kaibigan mo yan, Bagwis. Wag. Kaibigan mo yan, kaibigan. Bagwis, Bagwis. Layo nga dyan, Kitoy. Galit si Bagwis mga kasinag, galit. Galit sa kanyang kaibigan. Gusto rin lang maligo eh. Galit ka. Huwag kang magalit dyan. Liligo lang yan. Ano? Hindi ko yung liig, ang haba. Kaibigan mo ba yan si Kitoy? Nag-alis na tuloy. Imbis na may ka pag-gaming dyan. Liligo lang yan, liligo. Oo. Bagwis! Doon ka, Kitoy. Layo na muna, dali, layo na. Doon ka na muna, layo na. At galit si Bagwis. Opo. Kaibigan mo yon. Gusto rin man maligo dunggan sa mga kasina. Galit man si Bagwis. Maliligo lang yung kaibigan mo. Galit sa iyo si Bagwis. Kitoy. Wala kasi yung partner mo ay naglilimlim. Ano? Galit si Bagwis. O sige na, layo na. Ang galit sa iyo si Bagwis. Relax na si Bagwis mga kasinag. Agayaan na lang yan. Pag nahiranan na yan si Bagwis, mamaya aalis na yan. Sa ngayon, nabusog pa kaya. Lumayo na talaga yung gansa mga kasinag. Galit kaya si Bagwis. Si Bagwis kasi ang hari dito sa bahay. Wala nakakalapit na mga hayop, kahit mga aso, pusa, wala na kanya nakakalapit. Bagwis, dito ka lang, ha? Bagwis, ilipat ko pa si Magayon. Tapos yung alaga nating kambing.
Tahimik na si Bagwis mga kasinag. Shoutout po sa mga viewers. Maraming salamat po sa inyong pagsuporta mga kasinag. Mahina nga po yata ang signal ko, idol. Ayan, liligo na yata ulit si Bagwis mga kasinag. Ayan, gusto na ulit niyang maligo. Sige na, ligo na. Kinulang yung ligo mo kanina eh. Sige na, ligo na ulit. Tubog mo yung buong mong katawan. Ang idol, kaya pala nagalit si Bagwis kanina kasi maliligo pa siya. Doon ka sa gitna, huwag ka dyan sa gilid. Makaligo ka ba dyan sa gilid? Sa gitna ka, Bagwis. Doon ka sa gitna ng planggana. Ang ingay na nung alaga kong kambing mga kasinag. Nagugutom na. Opo, sige lang. Ligo lang. Aalis na ulit. Hindi ka pa nakakaligo ng ayos, aalis ka na agad. Bagwis. Ang ingay-ingay niya ang kambing. Nagugutom na yung alaga kong kambing, kaya siging ganyan mga kasinag, sige ang huni. Sumisigaw na. No. Ayan mga kasinag, pasensya na po, nawalan ng signal. Dito kasi sa amin mga kasinag, malimit kumurap ang kuryente. Pag ang kuryente ay kumurap mga kasinag, yun, nawawala na kami ng signal. Pasensya mga kasinag ha, at ang ating signal ay mahina.
Kagabi pa po kasing mahina ang signal namin. Dalawang araw kasing nag-brown out nung nakaraan. Kaya hindi natin maayos ang ating signal ng wifi. Ingay na talaga yung alaga kong kambing. Sige na, Bagwis, magbilad ka na. Magbilad ka na. Opo, tapos ka na maligo. Ha? Magbilad ka na. Yung paa mong hindi mo nahuhugasan. Ayan oh, yan oh, yan oh. Yan oh, puro putik. Yan. Opo, yan oh. Yan mo daw oh, puro putik. Ang biran. Ang dumi ng tubig mga kasinag. Basa yung paa ni Bagwis, puro putik. Ayun, nagbibilad na yan mga kasinag. Mamayang tanghali, paliguin ulit natin siya. Pag andito pa yan si Bagwis. Pero pag wala na siya mga kasinag, baka mamaya pag hirana na yan, umalis naman yan. Opo. Hi ka naman sa mga viewers natin. Hi ka naman, dali. Bagwis. Tingnan mo, ang putik ng paa mo. Yan ang hindi mo nalilinisan. Nagtubog ka lang kaya. Pero kung matagal yung pakaligo mo, malilinis mo yan. Ito po si Bagwis mga kasinag. Mahal na mahal po ito ng taga-sityo dito sa aming lugar. Kahit mga karatig sityo. Kaya hindi naman po sinasaktan si Bagwis dito. Ayan, aalis na mga kasinag si Bagwis. Ayun na. Okay, bye-bye. Ayan, sa lahat ng aming mga viewers, subscribers, maraming salamat po. Oy, may naglilimlim pa lang dyan. Lumipad na naman yung naglilimlim kong manok. Baka mabugo ng itlog mo. Kasi lagi nabubulabog pala ni Bagwis. Ayan mga kasinag, sa lahat po ng aming mga viewers, subscribers, maraming salamat po sa walang sawang pagtangkilik niya sa aming YouTube channel. Hanggang dito lang mga kasinag. Bye-bye!